Hello, magandang hapon sa inyong lahat mga tropa, and welcome back again sa ating panibagong vlog. So ngayong hapon pag-uusapan natin yung pagbibigay natin ng dagdag na lakas sa mga manok natin. At good news pala mga tropa, dahil nakabili na rin tayo ng vitamins natin, yung talagang binavitamins natin sa manok natin na 2 times a month. So sakto, meron na rin tayong patuka. Ayan, kapag ready na rin tayo ng patuka nila. At yan yung camera woman natin. Ingingiti-ngiti ka pa. Pinagtatawanan mo ako kanina. Sabi niya kasi maganda. Maganda. Hindi, joke. Alright, so bago pala natin pag-usapan yung pagbibigay natin ng dagdag na lakas, dagdag na tibay sa mga manok natin, gusto ko munang pasalamatan si Mrs. dahil sa sponsored niya sa atin. Yan, Lover Card t-shirt. Yan, may kon na tayo mga tropa, may t-shirt na tayo na Lover Card. So, wow! Salamat kay Mrs. Yan. So, pag-uusapan natin mga tropa, dahil kung makita niyo yung kalangitan, yan, lagi na lang umuulan dito sa amin. So, kada tuwing gabi, laging umuulan, kaya dapat talaga yung mga manok natin is dagdagan natin yung kanilang tibay ng pangangatawan, yung lakas nila, para sa ganun hindi sila magkasakit. So ano nga ba yung mga binibigay natin mga tropa na vitamina sa mga manok natin? So vitamins lang naman yung binibigay natin, hindi naman tayo nagbibigay ng kung ano-ano, diba? Yun mga tropa. At bago tayo magbigay ng patuka is ayan na. Yan, pinakita na ni camera woman natin yung mga vitamins na binibigay natin. So meron tayo ditong so ito yung hinahanap natin. Vitamin B. Pilamil. Yan, Pilamil. So yan ang sukat ng pagbibigay nito is 0.5. Ayan, 0.5. Grabe ka naman. Ay, nako. Yun. 0.5 yung binibigay natin. So may naka-indicate naman dyan sa syringe ng 0.1, 0.2, 0.3. Pero yung pinaka mataas na dapat na ibigay mo sa mga manok mo is 0.5. So ito nga pala yung ating vitamin B complex plus liver extract. Ayan, so ito yung binibigay natin na dagdag na tibay ng mga nokis natin. Ayan, mga ganito lang. Tapos sa maintenance naman is meron tayong multivitamins. Yan yung binibigay natin. May kasama rin itong vitamin B12. So ito pang relieve ng stress ng mga manok. Tapos dito is naka-indicate dito yung pag-increase ng body weight ng mga manok natin. So ito tamang-tama para sa mga stag natin, para mas mabilis yung kanilang paglaki. Ayan, tapos meron din tayong calcium. Ayan, calcium. So alam niyo na kung bakit may calcium tayo. Calcium is yung pagbibigay natin pang dagdag na tibay ng mga buto ng mga manok natin, lalo na sa mga bagong cord, di ba? Sa mga bagong cord kasi kagaya ng stag na to, yung stag natin, yung macro natin. Ayan. So, kailangan nila ng calcium. Gawa nga nung siyempre kailangan nila ng mas matibay na buto. Gawa nga nung lagi sila nagpupumiglas. So, pag mahina yung buto nila, doon nagsisimula yung pagkaka-reject ng mga manok natin kasi napipilayan, minsan umaalog yung tuhod. So, reject na yun. Diba? Tuhod yarn. Tatawanan ako ng camera woman natin eh. Kasi sabi mo tuhod, ni Siko yan. Hindi nga, siyempre, parang example na lang. Siko. Isa lang, dalawa lang naman pa ng manok ah. Okay. Tapos meron din tayong vitamin B12 na capsule. So, Sanucubalin. Ayan siya. Tatak Arbet. So, ito naman, mga tropa, binibigay natin sa mga fighting cock na natin. So, sa mga broodcock. Ayan. Katulad nito, ito yung broodcock natin na Boston Gold. Diyan natin siya binibigay. So itong na to mga tropa, itong vitamins na to is para ma-prevent yung at ma-treatment na yung hypochromic
microcotic and pernicious anemia ng mga manok natin. So yan lahat yung mga vitamins na binibigay natin sa mga nokis natin. Ayan. So itong apat na to. At maidagdag ko lang pala mga tropa, no? So ito, multivitamins na to is para din sa mga brood hen natin, saka mga pullet. Ayan. Para mas malakas yung pangangatawan nila. Pero madalas na ginagamit natin is ito talaga. Itong vitamin B12 na to na liver extract. Tapos may kulang pa pala dito. So hindi ko nang nadala. Ang kulang nito is yung MIB. So yung MIB naman is binibigay natin isang beses sa isang araw. So yung pagbibigay pala nito mga tropa, yung vitamin B12 na to is tuwing ganito paggabi. Kasi ito kasi pag in-inject mo to sa katawan ng manok, dito kasi madalas ako mag-inject sa dibdib. Pero pag in-inject mo to, minsan masakit yung pangangatawan nila. So mas kailangan nila ng pahinga. Kasi pag umaga mo binigay ito, mainit din kasi sa katawan ko, lalo na ngayon, mainit sa araw, tapos umuulan sa gabi. Kaya pag ganun na araw kasi, kung mainit na tong vitamins na to, mas iinit pa to pag pagsapit ng tanghali. Kaya dapat pinakamagandang pagbibigay nito is hapon. So yun lang yung mga vitamins na binibigay natin na pandagdag natin ng lakas, tibay ng mga manok natin, lalo na sa ganitong panahon, maulan, tapos mainit sa tanghali. O minsan pag tag-init naman, ang binibigay lang natin sa kanila is yung maintenance lang, saka yung vitamin B12. So yun lang, kasi pag tag-init kasi mga tropa, minsan dun na mas madalas na tamaan ng sipon yung mga nokis natin. So napansin ko na kasi yan eh. So yun lang yung kwan natin mga tropa, no? Mga vlog natin. So bibigay muna tayo ng patuka, tapos mamayang, kasi alas 5 eh, mamayang bandang alas 6 o mag-alas 7, yun naman tayo magbibigay ng B12. So B12 yung bibigay natin sa ngayon, kasi nung isang araw nagbigay tayo ng mga multivitamins sa kanila. So yun lang mga tropa, kasi gusto ko lang i-share sa inyo to para magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung mga binibigay ko sa mga nukes ko, bakit na kahit na walang bakuna, umulan man o umaraw, matitibay pa rin sila. So yun lang yung binibigay natin. Kaya yung mga nukes natin walang bakuna pero matibay, sundan nyo lang ginagawa ko. Guys, so yun lang yung vlog natin mga tropa, and see you sa next vlog natin.